Sobrang tagal natin na wala. Kaya eto, pupunta tayo ngayon sa Bulacan para kunin ang ating plate number. Ay, after 1 year and 50 days, parang gano'n. Gano'n ang katagal bago makuha yung mga plate number natin ngayon. Actually, yung mga iba nga, sa 2016 pa, hanggang ngayon, di pa nila nakukuha eh. Well, yun, swerte pa rin tayo. Kasi kahit pa paano, eto. So, hindi ko alam kung sino ba talaga ang may kakulangan sa mga ganitong sitwasyon, LTO or yung mismong kasa. So, hindi natin alam. At dahil halos isang taon tayo hindi nakapag-expressway gamit itong motor na to, hindi ko alam kung may load pa tayo. Pero yun, meron pa naman siguro. Tagal ko din nakapag-expressway gamit itong motor. Bago na naman ako. Pass through. Karamihan po sa mga entrance ng ngayon, ng expressway, yan naka-pass through na lang. I don't know kung bakit. Kaya siguro minsan napapasukan ng mga dito, ng mga lower CC. Dahan-dahan lang tayo ngayon dito kasi nung huling galing ako dito, yun, sobrang pangit ng kalsada gawa nga nung natatapos ng bagyo. Ay, na-miss ko kayo. Siya nga po pala, sa mga hindi nakapollow po sa akin sa aking Facebook page, nag-post nga po pala ako doon regarding po doon sa may bagong batas po natin dito sa may Pangasinan na required na po na magsuot po tayo ng mga vest, mga nakamotor, tricycle, e-bike, bisikleta, yan. Required na po tayo magsuot ng vest. Parang sa La Union po, ganun din lang po yun. From 6 PM to 6 AM. Woo! At na yun, pahinga tayo konti at medyo nanibago ko sa pagmamaneho. At eto, mukhang ulan na naman. Wag naman. Sa mga wala pa pong plate number na kagaya ko, tanong ko na rin lang, gaano po katagal na bago nyo po nakuha yung mga plate number nyo, or hanggang ngayon hindi nyo pa nakukuha? Gaano na po katagal? Comment down below pa para malaman din ng iba. Sana okay lang po tayong lahat sa kabila ng mga nangyari sa atin. Stay positive lang po. Okay, wag po tayong mapanghihinaan ng loob, nga. Kapit lang po tayo sa Diyos. Yun lang yun. Dasal lang tayo, samahan lang natin na maraming dasal yan. Promise, lahat po ng mga bagay pag sinamahan natin ng dasal, sigurado ako kaagaan lang po lahat ng mga yan. Parang wala lang yung mga yan, mga problemang yan. So ATC tayo. Sana basahin. Sana basahin. Kadalasan kasi dito hindi ako binabasa eh. Pero I don't know ngayon. Sana basahin. Ayun no information. Bakit? Baka mamaya hindi ko na alam kung magkano na ang load ko. Tanong ko na nga rin lang. Okay ba yun? Lunch break. Pero dito, may pako dito, lilipad ka talaga. Ito na kaya tayo! Ay! Hindi, iba pala yun. Bale, hinto tayo sa hinto tayo sa bye! Yun na nga yun. Hinto tayo sa may City Mall. Subayan tayo natin. Hey! Yoko! Ngayon tayo.
Wala na yung... Sir, wala na yung ano, yung para sa auto sweep? Pwede po. Opo. Sa loob po ng City Mall. Ah. Lumipat po sila dyan sa Sa loob na mismo. Okay, salamat sir. Ay, huwag ka muna sana bulan. Lapit na tayo. Nakakamiss ang NLEX. Sana huwag ka muna bulan. Kawawa kasi nakamotor dito sa expressway pagka ganito umuulan. Ay, mamaya pag uwi, yun, okay na. Pero minsan kasi, lalo na sa mga gantong malilit na motor, pagka umuulan na, mas okay na mag service road, tolak. Well, dito okay din naman, pero yun nga, visibility kasi, tsaka minsan di ko mapapansin ng mga malalaking bus. Para sa mga kalaman na rin, pagka nandito po tayo sa NLEX ba yun? Yung maraming may nasagasang aso, kambing, parang gano'n. Basta din sa expressway, NLEX, SNX, Diplex, mag-ingat po tayo palagi. Huwag tayo masyadong mabilis, especially kapag ganito makamotor lang. Pero katramihan ng mga nakasagasa dito, yung mga nakakotse. Sa Diplex yata yun, yung kambing. Grabe, hindi ko alam kung paano nakapasok yung kambing doon. Pero sa bagay, meron kasi mga bukid kasi doon sa minsan mga nagpapastol. Yun lang, minsan siguro hindi na nakikita yung mga kambing nila, nakawala na. Punta na sa expressway. And then kung may mga nakita yun naman tayo mga ganon, hanggang maaari, yun, kung kaya natin may report sa mga pinakamalapit na or mga enforcer dyan na nakatabi, yun, report na rin natin para at least iwas disgrasya, especially sa mga nakamotor. Yan, sabi nga, pagka nakakotse ka, yun, paano ikaw, safe ka nababalutan ka ng bakal pero pagka yung ito nakamotor, ikaw yung bumabalot sa bakal. Kaya yun, ingat sobrang bilis mo, minsan kahit na prumeno ka, hindi naman agad kakagat yan hindi naman agad hihinto yan. Yan, hinto muna tayo ulit at ihinom lang muna tayo ng tubig. Yun, isang tip din yun, kahit na hindi tayo nauuhaw, uminom po tayo ng tubig. Dahil umiinom tayo ng tubig dahil hindi lang tayo nauuhaw, kundi kailangan natin, wag po soft drinks lagi. Ay, susulitin ko vlog ko ngayon dahil ang tagal kong hindi nakapag-vlog. 8 months, 9 months, parang gano'n. Kaya ito, habaan ko ngayon to. Ay, bagong shell ulit sa kabila. Inom muna tayong tubig. Joking, saan ba yung andito? Yun, Shells Lake. Okay, rampa pala yan. Huwag nating sasara ng rampa kahit anong mangyari. May tayo baka meron dun. Motor lang naman tayo, kahit tabi na lang natin dito sa ayun, pwede na tayo dito. And syempre, pahinga muna tayo. Ika nga, huwag abusuin ang katawan. Kahit kaya pa ng motor natin, yung katawan. Yan, basta mo nagtataka na din kung kaya ba ng mga motor natin yung mga pang long ride. Eto, kayang kaya. Katawan lang talaga ang susuko. Okay, landa muna tayo.
alis na tayo. At mukhang uulan na. Mamaya na tayo magpahinga. Sana na lang. Ayoko namang humataw. Dito na tayo sa may, sa may tapat ng Montarayat. Yan yung bundok ko. Ganda. Eh, sexy. Sensya na, hindi masyado mapagpahinga ngayon. Mamaya na lang pag-uwi. Di bali mamaya pag-uwi kahit na bardagulan na ika nga. Ay. Let's go. From dito, nasa 44 kilometers pa yung babihin natin. Kaya medyo mahaba-haba pa to. Eto na. Traffic gaming na tayo. So yun, kamusta naman ang Cafe 400 kapag sa mga traffic naman? Okay naman po siya dahil magaan lang siya. Para lang tayo nagmamaneho ng na mas mabigat-bigat konti na barako. Yun lang. Maneuver, madali po siya maneuver. Ay pasingit-singit tayo na kaya. Isang naging problema na minsan is yung height. Kasi nga ito medyo mas mataas yung gulong. Pero sa upuan, pagka nakaupo ka na, hindi siya ganun kataas eh. Ay, lapit na tayo. Ang init na. Ay, nagawa mo, kuya. Ang laki mo, nakabara ka pa. Yun, medyo natagalan tayo kasi dinaan tayo ng ways dito sa medyo hindi ko masyadong kabisado. Pero okay naman, maganda yung daan. Nga na siya, parang barangay road, parang gano'n. Diba? Sarap lang isingit-singit ng Cafe 400. Ay, sa wakas. Sir, magandang hapon. Sir, kukunin ko po yung plaka. Opo. Napadiretso pa ako eh. Opo, meron na po. Opo, meron po. Ito ba yun? Yun. Ay, sir. Saba. Ay. Nakuha na nga natin. Ay, grabe. Grabe yung traffic. Yun. Dan ulit tayo dun sa dinaan natin kanina kasi mas okay dun. Mas matiwasay. Mas matiwasay. Mas maganda yung daan looban, pero at least paglabas mo doon ka na mismo sa ng LRT. Ay, LRT tuloy ng NLEX. Diyos ko po, thank you. Okay, so ayun, nakuha na po natin ang ating pinakamamahal na RFID dito na plaka na isang taon. Meron na siya katagal. Okay lang. At least nakuha, di ba? Eh sabi ko nga, marami pa nga dyan yung iba na hanggang ngayon di pa nakukuha. So, ayun. Uwi na tayo. And salamat sa pagsama sa akin. Hindi ako masyado nakuha ng mga videos at saka ngayon kasi nga medyo naratal ako kanina sa traffic. Tagal ko talaga hindi ginagamit to. And tuloy, kahit na okay naman sa traffic, maneuver naman na maayos. Ang lang talaga, minsan matigas din tong clutch niya. So yun, sa mga bibili, kapag may experience din itong na-experience ko ngayon na matigas din talaga ang clutch. Well, normal pa siya sa lagay na yan. So stay safe sa ating lahat. Maraming salamat. Naway, makabalik na tayo sa pagpa-vlog. Dahil eto, umpisa na ulit natin. Thank you. Maraming salamat po sa mga good feedback, sa mga bad feedback. Okay din. Salamat pa rin kasi kahit pa natututo tayo sa ganun.
natin. So, have a good day and God bless us all. Don't forget to pray. That's it.